RM, halika na, may ka, nagayayam tatikwan, sungkan. May ka na. Okay po, Papa. Game na. O, game na. Kuha ka po. Kasa, para sa ulam natin ha. Okay. Kayo na lang ni Mama maglalaro ha. Okay po, Papa. Nahulog mo isa din sa iba. Doon. O, paano ba? Panalo ka na. Kukuhala ako ng kamyas ha, para doon sa ulam natin Okay ha. po, Papa. Okay.
Diyos ko po, Rudy. Awesome. Makatilmon.